Duguan at walang malay ang dalawang lalaking ito sa gitna ng daan sa bahagi ng Purok 1, Barangay Cavite, Maanito, Albay. Matapos na masangkot sa aksidente ang kanilang sinasakyang motorsiklo alas 3:50 ng hapon nitong Biyernes. Kinilala ang mga motorista na sina alias Janjan, 48 anyos, residente ng Barangay Ikba, at alias Eddie Boy, 57 anyos, residente ng Barangay Cavite. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Roland Almanza, Chief Investigator ng Maanito Municipal Police Station, galing sa sentro ng Maanito si alias Janjan at patungo sa ng Barangay Cavite, habang galing sa Barangay Cavite patungong sentro ng Maanito si alias Eddie Boy nang magkasalpukan. Sa lakas ng impact, pawang nagtamo ng sugat sa kanilang katawan ng dalawang motorista na agad naman na isinugod sa Maanito Municipal Hospital, subalit idineklarang dead on arrival si alias Janjan. Ang mas bali doon sa isang witness na nagsabi, alam mo yung Adam's apple map? Nakata ito sa, sa handlebar ng dagang motorsiklo. Para sabi na picked up daw yung Adam's apple pa yan dyan. Dito sa league natin. Lumalabas sa investigasyon na kapwa walang suot na helmet ang dalawang motorista. Panawagan po natin sa ating mga kababayan, hindi lang po dito sa bayan ng Maanito, na tayong mga nagmumotor, especially yung mga nagmumotorsiklo talaga. Kailangan nating magsuot ng mga gear, protective gear tulad ng helmet, pagsapatos, at yung iba, di ba, mayroon pang mga gloves para maiwasan natin ang mga ganyang pangyayari. Kasi madalas talaga sa mga aksidente, pag hindi nakaka-helmet, nagiging kausa ng pagkamatay. Mataas po ang porsyento kung titingnan natin yung statistics. Mataas po talaga, 70% ng mga death cause ng motor vehicle accident, especially yung mga nagmumotor, ay ang mga rider ay wala pong mga suot na protective helmet po. Samantala, desidido naman na magsampa ng kaso ang naiwang pamilya ni alias Janjan laban kay alias Eddie Boy, na kasalukuyang nagpapagaling pa ngayon sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.